Picture muna tayo guys. Saan kaya yun? Saan kaya yung cave? May tubig. Taas pa. Ay. Ay. Dito po pala yun. Meron pa dyan tayo sa taas? Marami pa. Ay nako. Marami pa i-explore dyan. Marami pa. Yan, oo. Kaso walang hagdan to ah. Ano kakyatin yan? Walang hagdan? Wala. Dyan sa atas. Ano? Ay nako. Balik na ako. Hindi ko na kaya. Yan pa sa taas. Ay. Explorer. Ay. Ganyan mo, hanggang dito na lang muna tayo guys. Pagod na ako. Saka na lang yung packet ulit. Dito. Dito.